Saan ka naka-live? YouTube. Ano video tra? Big love shout out. Salamat. Thanks for coming. Si Koy, live lang ako. Mag-live. Sa ating nagalang shout out. Kala ko hindi pupulo yung sa dulo.
Koy, sabay-sabay.
mata mo dahil mabungan. Wala. Mabungay talaga din mata mo dahil. Mabungay talaga yan. Hindi ka tulad pag ano. Dahil wala ka pumunta. Nahalata. Sana hindi magpaluto. Mr. Torias, nag-love shoutout. Tama ba yung basa ko? Thanks for coming. Lucky ma'am, sisi ko ay nag-love shoutout.
Where are you from? Philippines. Now I'm here in the Saudi Arabia. Eh, nasunog tuloy. Punta. Wait, ipang po. Ah, si Lucky man pala ang kausap. Sige, kausapin mo yan, sis. Nauutot na naman ako.
Good night, sisig ko. Hindi matulog. Ano ito kasi siguro? Saan na? Hello, madam. Hello, madam. Okay. Ayusin daw doon dahil sa ano, labas. Darating daw ang kanyang kapatid. Puta na yan. Wala nang ano. Ano labas? Doon. Umulan na kanina kaya nga inano dun eh. Wala nang awa sa katulong. Wala pang ang ano eh. Ito na naman. Yatay. Grabe namang pahirap ng tao na yan. Bukas may bisita. Ngayon may bisita na naman kay atay na yan. Hindi pa nga naaano sa ano. Pagpatay ng tao eh. Gagawa, ako sila. Oo. Basta sure daw na malinis. Ewan ko pa sa tao na yun. Wala pang awa sa tao. Pang utay, magalang shout out. Salamat sa pagpunta. Bigyan ka ng moderator.
Ay, nako. Sis Johnny. Rocky ma'am, salamat. Sis Lucky ma'am, salamat para bukas ata. Ayan, ano yun? Ano pinag-uusapan niyo sis? Napapagod na ako. Tumawag amo ko, nagpapagawa ng kape, may bisita na naman, hindi pa nga tapos. Magtago ako ng pagkain namin para meron kaming almusal habang wala pa siya. Di ko alam kung ano lulutuin ngayong tanghalian nila. Magluto pa ako ng tanghalian pa nila. Dinagdagan ko yung pansit kasi gusto kong magtira para sa aming dalawa ng kasama ko ba. Para may almusal din kami. Diba? Kaso tumapon siya. Para hindi makita ng amo ko na madami. Kasi sadya ko dinamihan para mayroon kami ng kasama ko almusal namin. Paraan lang para may makain. Yan na to. Itago ko siya habang hindi pa siya nadating. Kasi pag nadating yon, mag-ano pala ako ng kape. Hindi ako naka... Ilagay ko pa yung dito sa lakas. Alin? Dito. Mamaya na, pagka sinabi niya.
Grabe ang ka-effect ni Timay. Sa ayos. Tikman mo nga na yung pansit. Nagtago na ako habang wala siya. Ilalim. Para kung may sumupraman dito eh. Yung sila mga po sa labas malamig. Sarap lang. Oh, okay lang lasa. Para habang wala siya eh, hindi niya makita. Sis Johnny! Sis Lucky ma'am. Bisi-bisihan si Pintay. Hanggang hating gabi to, madaling araw to, sis Lucky ma'am. Ano pa daw siya nung yung ginawa mo? Ito na ba? Pagluluto ka noon? Grabe pa si Crab. May bisita na siya bukas eh. Paano pa din ngayon?
Yung baka yung kapitbahay nila naman ang pupunta. Kasi may sister in daughter. Hindi ko nababasa yung mga comment niya. May grab shout out all. Salamat sa inyo guys. Puro paso ako. Oh. Tisosan, kusina pa ako. Hindi pa tapos. 7 months. Tisosang. Maaga mong nagising, salamat. Salamat sa pagpunta. Aga mong nagising.
Lalata na si Pinkay. Maghapon na ay maggabi na pala. Pisa umaga hanggang anong oras na? 10 o'clock pa lang dito. Hindi ko alam kung may lulutuin pa kami ngayon. Kasi ang aga ng gising ako, luto pa. Hindi ko alam kung hanggang alauna pa ba ako ba. May bisita pa daw. Wala pa, hindi pa nadating. Nagbingo ikaw? Kanino? Nata na ako. Wala nang lakas. Kaninong bingo? Dayan, nagtawag na. Tago ko, nagtawag ang amo ko, baka makita siya. Tago ko lang ha. Diyan lang muna. Sino yun? Lina. Kala ko naman sa timay niya. Ako ng episode eh. After 10 years of marriage without ever wearing makeup, the woman unexpectedly appeared on the day of the divorce with an exquisite makeup look. She attended a high-profile wealthy family, leaving her husband, who had always looked down on her, feeling stunned. 这是个什么不可能？用一句话来说，这位你们搞成这样的脑子，岳母大人。 真是会引导评社说来这是心直口快。Nasaan na kaya yun? Mag-ano daw siya ng lalagyan pagdating niya. Hindi tinitingnan ko yung ano, hindi tinitingnan ko yung basa ko. Bali. Binabasa ko lang yung ano. Luto pa ako, Bogs. Magbabalot pa ako ng ano ng ito, oh. Sabi ko, harap ko lang yung cellphone ko sa akin hanggang madaling araw. Ayan na naman. Hello, madam. Oh. The sauce in the sauce side or In the middle. not yet cook, hadi madam. Hadi cinnamon not yet cook. Yeah, cook now. Already take out. Oh, okay. Ano daw yung sauce? Sa side or sa middle or sa ano? Sa side daw. Yung sa kanyang side niya na. Nakaharap talaga sa akin. Pagod ka naman ay ping.
ano, magturog na. Hindi pa ako makaturog, mga alauna pa. Dami ko pang ano, baluton, kaluluto ko lang. May bisita pa ba? Susundan ka ng cellphone mo. Susundan ka nga ng cellphone mo kung nasan ka, di ba? Yan guys. Busy yung host. Busy pa yung host. Mrs. Johnny, ako may Gcash. Hindi mo tatanungin? Wala ako naririnig, di ba? Ayan, Cobs. Manay Bogs, Manay Kubi. Luto mapingkay. Ako mong Lalapit natin dyan. puta. Baliw lang yung kasama ko, guys. Nauugag ba? Pagod ka naman, Naiping. Oo, sobra pagod. Big. May Gcash ka, Sir Kubi. Sana, Manay Kubi, may Gcash ka rin, sabi ni Sis Johnny. Ako may bank account, Sis Johnny. Gusto mo? Ako nga sabi ko may Gcash ako eh. And guys, busy ba ang host? Kaya ang bigat na may hawak. Wala na tayong wait lang. Kasi ano ko to. Luto pa si Pinkay. Wait lang, ha. Manay Kubi, bakit ka naggagala? Di ba naka-live ikaw? Hayaan ko lang yan dyan kasi ano ba, habang nandito ako sa baba. Puro na ako paso, Kamay ba to na Kamay ba to ng girl? Rolosyang na. Rolosyang na Manay Kubi. Kamot ko. Manay Kubi. Puro paso na ng load. Head to Head to hands, the left and the right. Tawa naman ko para pagod na ako. Tatlo na lang mo. Kaya nga linalagay ko dito eh. Kaya magpasok. Nagpapalaro ka pala Manay Kubi. Isa noon. Baka sakaling manalo ako, hindi lang ako pupunta. Lista mo lang ako.
Oh. Good night, Sisi Koy. Good night, Sisi Osang. Tulog na ikaw. Anong oras na dyan, oh? 1, 2, 3, 4, 6. Alas 3, madaling araw, matulog ka. Ay, kasarapan ng tulog. Ako naantok na. Good night. Salamat sa pagpunta. Antok na ako. Pauwi na daw, pero hanggang ngayon wala pa. Hello, madam. Hi, madam. Yeah. I'm not jealous. Majilis ka? Tomorrow morning. Because Lina don't have school. Baba go. Hey, Baba go pray, then I'll go vacuum. Outside. Yeah, I arranged already the chair because it rained, then I removed. Then now I put it back again. I removed the two chair, the one for Baba. Okay. What time the visitor come, madam? 10 in the night? Okay, I will vacuum now. Ano daw? Vacuumin ko na daw yun habang wala si tatay. Kasi bukas, gigising yan, tanghali na. Tapos, hindi ka na magka-vacuum yan kasi mag-vacuum ka niyan, aalis yun, mag-pray lang, tapos babalik. Grabe talaga ano yun. Kahit gabi na. Ano pang trabaho dito.
Vacuum na. Pati kung magkano sa akin. Salamat po. Ang liit po. Ay, po. Ha? Kanina.
Ginawa ko dahil. Ay, galing. Ay, dahil. Huh? Dahil. Kami lalagay yan. Hindi ko nga alam kung diyan ba. Kaya madami yan eh. Medyo maliit yan. Ilaki lang naman. Iyan ang sabi niya eh. Ay, hindi pwede. Sabi pa namin yung sauce. Kaya mo sa paula. Pag niya daw. Ano na? Pagod to. Ay, pagod. Saan na itong babae na to?